ꯆꯠꯄꯗ ꯅꯣꯛꯂꯤ ꯊꯃꯣꯏ ꯅꯪꯒꯤ ꯃꯤꯀꯞꯇ ꯆꯩꯅ ꯐꯥꯎꯔꯤ ꯆꯝꯖꯔꯅ ꯇꯧꯗ ꯁꯨꯝꯍꯠꯂꯤ ꯄꯨꯛꯅꯤꯡ ꯃꯤ ꯄꯥꯏꯖꯩ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡꯅ ꯊꯤꯔꯤ ꯅꯪꯕꯨ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯒꯤ ꯅꯥꯟꯊꯣꯛꯈꯤꯅꯤ ꯈꯟꯅ ꯃꯤꯠꯃꯥꯡꯗꯒꯤ 동생 어디래? 끝나도 노래 해주라 봉차대 노래 이제 해주라 저거 양을 롱 또 뿌리 안 되게.
농엠 제다 고비가 지금 오멘 시가 예 부탕은 지도를 왕고 오멘 시로 아지 농엠 제다 고비가 다른 고비가 많이 영아 따랑 당근이 반만이다 무파반 세다 고비로 따랑 이해요. 하나는 넘들고 아무리도 들어 나는 들어 아무도 바로 Sanataran Memsi Dawin ang masain di kaya awa masala ng buko ng makusok na nagkukuhay na tumilang ay kukuhay na amom lang rin na wamitang minapalakajan na tumilang ay katamsiri tumilang ay hulong jadi masih ay ba nasunawa mitang minalay kong daw tayo tingalaw kada mulai lang may katam dari mulai lang may katam masang hapon ay sida ba nga siya ko korong say thad ay mong daw tayo di mapangda pali mama kung nung yaw ko sambil bukan ay mong daw tayo di mapangda salay tayo kilangon ko hapon suri ba mo tawdi ay sida ba no pamali sa mo sito sa man sa mapot no ano pamali ng daraan talaga ba Maya sila, maya sila. Sila si maya sila. 너희 걸어보 걸어보. 그거 이거 나네요. Orang-orang mama
Semangat kami makan bertujuan bersama. ada di mana? Ada mana yang sudah ustaz? Ada mana yang sudah memang ada apa ya? Apa Wanglen mi kup khudingda ngairi babana ichabu chauba share farak pa